damages caused by Super Typhoon Odette. Tumbahan mga bakod ng isang condo dito sa amin. And yung mga puno doon sa kabilang kanto nabuwalan, nagtumbahan din yung mga post. There you go. Ayan pa. Sirang-sira. So you see how strong Odette was. Even up to now, yung ibang mga lugar dito sa Bacoor, wala pa rin mga kuryente and even supply ng tubig wala. Yeah, ito pa. Huwag naman lagi si Pastor na all.